Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis at yung latest po sa bagyong si Domeng with international name Changmi. At ito po ay para sa ngayong araw po ng linggo hanggang Martes, Mayo 31 hanggang Hunyo 2, 2026. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, yung bagyong si Changmi na may local name Domeng ay kasalukuyan na yun na tumatahak sa may karagatan po ng North Philippine Sea at paalis na po ito sa ating bansa at inaasahan po itong lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng umaga o tanghali. Okay? And then dadaan po siya over or very close po sa area ng Okinawa at medyo malaki po kanyang mata, medyo malawak ang kanyang rain bands kasama yung kanyang malaking eye wall at magbibigay po ito ng mabagyong panahon sa bagay doon ng Okinawa at Ryukyus. So wala itong direct effect sa ating bansa. Ang mangyayari, hilahin niya ang habagat na sa mga oras na ito nakaka-apekto na po sa may kanluran bahagi po ng Kabisayaan at nag-extend hanggang Central at Eastern Visayas at gayon din po sa may Western at Southern portions ng Mindanao at Palawan, Sulu, Cuyo archipelagos. So yun ang mga areas affected na yun ng habagat and for the next few days ito po ay aakyat. Magkakaroon din po ng konting effect dito sa Kabikulan but magiging mas malakas po ang mga ulan sa may kanluran bahagi po ng Luzon, Occidental Mindoro kasama po yan hanggang dito sa may area po ng Ilocos Region and the Western Central Luzon, including Metro Manila, of course. Pag panahon ng habagat, lagi silang affected. So, nagsimula na po ang tag-ulan at nag-announce na po ang Pag-asa. Nakalipas na ilang araw na nasa panahon na tayo ng habagat. But hinihintay pa natin latest on the onset of the wet season at inuna na nila yung habagat dahil po sa pagdaan itong medyo malaki na bagyong si Changmi or si Domeng. At kitang-kita po natin dito sa pinaka-latest satellite loop mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Ayan po, kitang-kita po ninyo ang dambuhalang parang mata ng Cyclops, itong bagyong si Changmi. At kasalukuyan na yun, mabilis na kumikilos sa bilis na 20 kilometro bawat oras sa general direction po ng Okinawa at Ryukyu. So ganito po ang kanyang tahak dahil po meron po ditong high pressure area na nagpupush sa kanya. Yung high pressure dito, yan yung nag-i-steer sa bagyo para mag-push papunta po sa north ang galaw nitong bagyo. Yan po yung tinatawag nating high pressure steering environment. So since na yon, araw na ito, wala sa ating wet phase. Yung wet phase ng Moderate Junior Oscillation na nagpapakapal ng mga rain clouds dito. Na pasalamat tayo, nandun na po sa may dulo ng Western Pacific, dun sa may area ng Hawaii. Kaya medyo manipis ang mga ulan, dala nitong habagat. Although may mga malalakas pa rin mga ulan na inaasahan natin. So mag-ingat po yung mga nasa low-lying areas. Dito po sa may area po ng Visayas at Mindanao. At nakita niyo dito sa latest satellite na nag-uumpisa na po na yung araw na ito ang habagat sa may southern part ng ating bansa. Ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Ayan po ang mga pagdaloy ng habagat sa malaking bahagi po ng Palawan, Kabisayaan hanggang dito po sa may Mindanao, lalo po sa may Zamboanga Peninsula. May mga incorporated pong mga localized thunderstorms o severe thunderstorms sa may northern Mindanao at Caraga at ibang parte po ng Davao region. So mag-ingat po kayo sa mga biglaang pong pagbabaha dahil po sa mga malalakas na ulan na posibleng ibagsak nito mga localized thunderstorms, mga malilit na ipo-ipo, mga tinatawag natin mga hailstorm, yung mga yelong buwabagsak. At ang bahagi po ng Kabikulan, medyo kulang pa rin kami ng ulan. May konting ulan kaninang early morning dito sa Naga, but inaasahan pong may mga pabugso-bugsong ulan na pwedeng maganap ng 1 oras dito sa Bicol, especially sa gabi or tomorrow. Okay?
So bukas po hanggang sa susunod na 5 araw dito po sa Naga City, na-expect po natin may mga pabugso-bugsong ulan tayong makakanasan. Pero ano lang po ito, minsan sa umaga, early morning, o late afternoon, o pwedeng sa tanghali, may dadaan pong thunderstorms na associated po nitong hanging habagat, but magiging mas malakas po ang habagat dito po sa may western sections po ng Luzon for the next 5 days. At makita nyo dito ang latest sa yung sa Baguio naman po, yung kanyang hangin niya is 130 kph at inaasahan po itong hina for the next few days dahil po papasok na siya sa medyo hindi mainit na karagatan ng Western Pacific o sa may North Philippine Sea. At ito yung zoom in infrared loop. At nakita niyo yung kulay ng kaulapan niyan, yung kulay red, yan po yung mga malalakas na ulan. Itong yellow, green, yan po yung light to moderate. Sometimes heavy. Yan orange, heavy na rin yan. Pero ito yung mga malalakas. At yung kulay violet o purple, nawala naman po dito. So, a sign na napapasukan siya ng dry air itong bagyo, but not much. Okay? Malakas pa rin siya. Ito yung tracking natin kagabing 11 p.m. So, as we speak, yung bagyo na yon ay nandito po sa bahagi nito ng ating tracking. So, nandiyan siya na yun. Yung hangin ay, although ang forecast ay pwede umabot ng 150, 140, but hindi po natuloy dahil po medyo papasok na siya sa medyo malamig na environment. Ito kasi yung forecast, so hindi natuloy yung forecast. Sa lahat ng mga models kasi, pagdating po sa characteristics ng bagyo, pag forecast sa hangin, yan po medyo mahirap i-forecast. Yung hangin, except yung direction. Pagdating natin sa direction ng bagyo, yung tracking niya, medyo mataas na po ang probability niyan. But pagdating sa hangin, dyan pa rin nahihirapan ng mga computer models. Okay? Kahit yung Google DeepMind na AI, yung forecast, pwede sinasabi ng Google DeepMind AI model na abot ng 185 o category 3, but hindi po nangyari. Okay? Yung physics-based model, nasa 150, but gayon din, ang nangyari lang, nasa 130 lang yung kanyang lakas. Okay? So ito yung latest po mula sa Joint Typhoon Warning Center as of 2 p.m. 130 knots, 130 kph pa rin siya o 17 knots yung kanyang hangin. So minimal typhoon lang po siya. And then kapag hindi po magbago ang kanyang direction, ito po ay lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng late morning or noontime. So babay na po ito sa ating bansa. But again, habang papaakyat po siya dito, papunta dyan, lalo na pagdaan dito sa may area ng Okinawa, yung habagat po, dahil nasa line of sight, ay ma-activate, ay aakyat mula sa area po ng Mimaropa, patungo po sa may western Luzon. So ito yung tracking ng lahat ng Asian agencies, lahat po sila nag-agree na ito po ay isang typhoon except for Japan and Korea, dahil po iba yung ginagamit nilang parameters pagdating sa Dvorak. Ibang Dvorak analysis yung ginagamit nila. The rest are using the same, including Pag-asa. So pareho silang 120 kph yung intensity niya, category 1 typhoon. At pagdating sa models na yun, latest one as of 8 a.m., yan po, lahat po nag-agree na papunta po siya sa may Okinawa and the southern coastal areas of Japan. And pagdating sa wind intensity, ito yung forecast ng lahat na global models, mukhang na-reach niya na ang peak niya. So, for the next 2 to 3 days, ito po, 24 to 72 hours, ito po unti-unti na pong babagsak ang kanyang wind intensity. So, pahina na po siya ng pahina, lalo na po papasok na siya sa subtropics. Medyo ang environment doon, colder. So, papasukan siya ng cold environment. So, tuluyan ang hina itong pagiging typhoon nitong si Changmi and magiging severe tropical storm. Then eventually, magiging extra tropical cyclone po ito pagdaan sa may southern coastal areas ng southern Japan. So ito po yung multimodal diagnostic comparison. Papakita ko lang sa inyo dito itong data po ng wind shear. So right now, nandito siya. And for the next 3 days, ito po ay dramatically aakyat yung wind shear. So it will weaken further ang development or ang circulation nitong bagyong si Changmi. Okay? And then yung sea surface temperature, gayon din ang pinapakita. Mukhang babagsak po siya
At tuloy na ng hina ang bagyong yan. Now, sa wind forecast, ito yung American model mula sa windy.com, at for the next 5 days, kahit na malayo na yung bagyo, nasa southern Japan, talagang hikayat niyang habagat. And meron mag-conform dito maliit na shallow LPA sa may south of Taiwan Strait na nakikita sa European model. Mamaya papakita namin sa inyo. So dito sa American model, purely habagat, at nakikita po ninyo yung effect ng habagat. So ito yung habagat, and then at nakikita nyo dito yung flow niya. Okay? So apektado po ang western sections ng ating bansa for the next 5 days. And most likely, baka mag-extend pa po hanggang the second week of June. But hindi naman po siya kalakasan. Although yung hangin dito up to 50 kph sa may West Philippine Sea, the rest ay nasa normal ang wind speeds. Now, ang European model ay medyo malakas daw yung habagat. So, titingnan natin. Pinapakita dito na yung habagat ay mag-shift na po dito sa may western sections ng Luzon beginning June 2 hanggang June 4 or 5, at yung hangin po dito sa darating pong June 4 ay pwede umabot ng 70 kph sa may coastal waters po ng western Luzon, sa may West Philippine Sea, sa may Scarborough, Panatag Shoal, at dito sa may Kalayaan Island Group. Apektado rin kayo ng malalakas na hangin tulad po ng hanging habagat. Ang Bicol region not much. Mapesko pa rin ang panahon, up to 40 kph na hangin, but hindi masyado. So, June 1 to June 5, expect yung habagat sa western sections ng Luzon. At meron pinapakita itong low pressure, hindi na po lumabas. Kanina, nandyan pa yung parang maliit na low pressure na mag-a-anchor dito sa hanging habagat. But so far, wala nang pinapakita. But again, simula bukas, June 1 hanggang June 6, expect ang hanging habagat na panahon dito po sa may western sections po ng Luzon, particularly ang area po ng Ilocos Region, western sections ng Central Luzon, kasama po ang western sections ng Southern Tagalog provinces, Batangas, Metro Manila, Laguna, and Occidental Mindoro, and also sa may Northern Palawan. Okay, then kung i-move natin ang forecast of more than 7 days, which is highly uncertain, ay unti-unti na pong hina yung habagat, but still nandyan pa rin siya. Dito na lang po sa may area po ng Batanes Cubao Islands na medyo malakas, dahil po meron dyan low pressure area na mag-form sa may Japan. So patuloy pa rin ang enhancement ng hanging habagat. Okay, pagdating sa ulan, we expect everyday may mga ulan po tayo, becoming more frequent po sa western sections dahil po sa bagat. So yan po, kinakita po ninyo. Yan po ang mga localized thunderstorms. Bukas, actually na yun, nag-start na rin. But dito muna sa may southern parts ng Philippines at sa Luzon. But bukas, halos sa buong bagay ng ating bansa, may mga thunderstorms dala ng habagat. At combination na po yan ng habagat at localized thunderstorms. At sa June 3, 4, yan po ang habagat. Dito po sa may western sections po ng Luzon. So magiging mas malakas po dito sa may area nito ng Batanes and extreme northern Luzon sa June 5 and 6. And then kung titingnan natin yung tinatawag nating 24-hour rainfall accumulation forecast, ito po yung rain signature ng bagyong si Changmi o Domeng. Yan po, paakyat siya. And then yan po yung habagat, aakyat sa may area po bukas Monday dito sa may Mindoro, Northern Palawan, Calamian at Western Panay. And then on June 2, ito po ay aakyat sa may Metro Manila at western sections ng Central Luzon. Then on June 3, sa may ibang parte po ng western sections ng Central at Northern Luzon. Hanggang June 4 and 5 na po yan. At sa June 5, mukhang mas malalakas yung ulan dito sa may area po ng Ilocos Region. Ilocos provinces, pwede umabot po ng more than 100 millimeters. Sa Metro Manila, ay may nagtatanong, ay mga ulan pa rin dala ng monsoon sa Martes hanggang Miyerkules, June 2 and 3. And then, hindi naman po siya lalampas ng 50 millimeters and then hihina po siya sa Thursday at Friday.
The rest of the monsoon effects ay nandito po sa may western sections po ng Central Luzon, sa may Cordillera Administrative Region including Benguet and Baguio, at dito po sa may Ilocos Region. So ito na yung mga much needed rainfall na hinihintay ninyo dahil tuyong-tuyo po itong area po ng Ilocos Region at Cagayan Valley. So yan na po ang magpapaulan sa inyo. So hopefully it will bring much needed rainfall sa mga farmlands, sa may agricultural areas. Pero sana hindi po magbigay ng pagbabaha. So yan mga pros and cons ng habagat. Magkakos na magandang supply ng ulan sa mga farmlands, but sa mga urban centers magkakos sa mga baha dahil sa mga clogged drainage at poor drainage. Okay? So yan po. At mukhang extended pa hanggang June 7 ang habagat. So yan po ang forecast mula sa European Model 24-hour rainfall accumulation forecast. So, sa susunod nating update na yung Tuesday, may update tayo dyan kung anong effect ng habagat na o ilan pang ulan na inaasahan sa western sections ng Luzon. Sa sa wave forecast, ito naman yung wave forecast ay umabot po ng 3 meters ang wave heights dito sa may eastern sections po ng Northern Luzon dahil po sa bagyong si Changmi o Doming. At dito naman po sa may west of Palawan, umabot ng 2 meters, moderate to rough dahil po sa habagat. But for the next 5 days, lalo po sa araw po ng June 3 and 4, inaasahan pong abot po ng more than 3 meters ang alon dito sa may West Philippine Sea, sa may Panatag Shoal, at sa may coastal waters po ng Western Luzon, from Ilocos Region down to Bataan dahil po sa habagat. So mag-ingat po kayo mga mangisda, huwag mo nang pumalaot sa may West Philippine Sea for the next 5 days. While the rest of the archipelago will have good waves sa may central waters ng ating bansa up to half a meter lang wave heights. Sa may East Philippine Sea up to 1 meter lang po. And then sa June 6 and 7, yan po yung habagat ay dito sa may dulong Hilagang Luzon. Okay, so yan po ang latest sa ating wave heights sa mga mangingisda at sa mga nanonood ng mga fishermen at sa mga nanonood ng mga sea travelers. Now, sa modern geoisolation mula sa National Weather Service ng NOAA, US po ito, ay nandito yung wet phase sa may dulong bahagi po ng Western Pacific. Patungo yan sa may area ng Hawaii area. So, dyan po yung wet phase. So, wala dito sa atin kasi Pilipinas ay banda dito. And then, ito yung forecast for the next 15 days hanggang June 13 ay mukhang magkakaroon ng dry conditions or dry phase ng modern geoisolation sa may Malaysia at Indonesia. Sa Philippines, dyan pa rin yung effect ng habagat hanggang sa June 10, likely June 10, and then later on, magiging normal na ulit yung mga pag-ulan hanggang June 15 o June 13. At sa ECMWF, ito rin ang pinapakita. Nandyan yung modern geoisolation wet phase malayo sa ating bansa. At gayon din po sa Bureau of Meteorology Australia, ito yung modern geoisolation MJO forecast nila na tatak po sa may Western Hemisphere, Africa area, itong wet phase. So, ang Pilipinas kasi nandito. So, wala tayong grabing ulan na inaasahan. Mga localized thunderstorms pa rin inaasahan pagtapos sa itong habagat. Okay, magkakaroon kasi break ang habagat, so watch out for that after nitong first or second week ng June. So yan muna po ang pinaka-latest nating update sa bagyong si Domeng at sa hanging habagat na nag-uumpisa na po. Ito ulit si Mike Mr. Typhoon Padua at babalik ulit tayo sa araw ng Martes for another update. Maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel at ingat po kayong lahat. God bless po.